Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Balong. Taong 1980, Bayongan, Bohol. Sa isang tahimik na baryo sa Bayongan, nakatira ang isang lalaki na tinatawag na Balong. Kilala siya ng mga tao roon, hindi dahil sa impluwensya niya, kundi dahil sa husay niya pagdating sa larangan ng panggagamot. Nag-iisa man sa buhay, hindi nawawalan ng tao ang kanyang tirahan. Araw-araw, may mga parokyano siyang nagmumula pa sa malalayong parte ng Bohol. At ang tanging rason kung bakit ito pumupunta ay dahil sa pag-asang gagaling sila sa karamdamang matagal nang nagpapahirap sa buhay nila. At kagaya ng kanilang inaasahan, hindi sila binibigo ng kakayahan ni Balong. At sa loob ng ilang taon, marami ang naging testigo sa kanyang milagro. Itinuring na siyang bantog ng iilan at maraming tao na sa kanya ang gustong makipaglapit. Ngunit sa likod nito, hindi siya gaanong nagtitiwala. Noon pa man, malayo na ang loob ni Balong sa tao, hindi dahil sa nakaranas siya ng pagtataksil, kundi palagi niyang naaalala ang karunungang itinatak ng kanyang ama bago ito mawala. Tandaan mo, Balong, ang mga tao ay mabait kapag merong nakukuha sa'yo. Makukuha mo ang kanilang tiwala. Ngunit sa oras na mawala ang bagay na nagsisilbing ugnayan nila sa'yo, ang kanilang respeto at paghanga ay kasabay ding mawawala. Matuto kang mabuhay ng sarili mo dahil sa bandang huli, ikaw at ang sarili mo lang ang iyong masasandigan sa panahon ng kagipitan. Dahil sa karunungang yon, kung kaya't ni minsan, hindi siya nakaramdam ng amor sa tao. Oo, mahal niya ang mga ito, pero ang pagmamahal niya ay parte lamang ng pakikipagkapwa-tao at trabaho. Ginagawa niya ito para mailigtas ang kanyang kaluluwa at para magkaroon ng kita kahit papaano. Yun lang ang mahalaga sa kanya, kaya ni minsan hindi sumagi sa kanyang isipan ang pag-aasawa. At sa taong ito pinuno, si Balong ay nasa edad 48 anyos na. Matanda na pero malakas pa. Kayang-kaya niya pang alagaan ang kanyang sarili, kaya literal na hindi pa siya nag-iisip ng katuwang sa buhay. Masaya naman siya sa ganoong estado. Marami siyang kakilala, may mga kaibigan siyang antingero, at higit sa lahat, marami ang nagbibigay sa kanya ng donasyon. Inakala nga niya na, yun na ang buhay na tatamasin niya hanggang sa siya ay tumanda, pero hindi pa pala. Dahil ilang buwan ang lumipas pagkatapos ng taong ito, may nakilala siyang kapwa antingero. Hindi ito taga-Bayongan pinuno. Dayo lang din ito roon dahil sa ginagawa nitong pangangalap ng mga aral at agimat. At kalaunan, dahil sa kilala nga siya ng mga tao, napadpad ito sa kanilang lugar. Isang hapon, habang siya ay nanggagamot, bigla na lamang niyang itong napansin na nakapila malapit sa pinto ng bahay niya. Sa unang tingin, alam na ni Balong na antingero ito at wala itong kahit na anong karamdaman sa katawan. Kaya naman pagharap nilang dalawa, hindi niya ito tinanong ng kahit na ano. Inalis din niya sa mesa ang mga halamang gamot at mga panawas, pagpapakita na hindi siya interesado rito. Ngunit nang akmang tatayo na siya, bigla siya nitong pinigilan gamit lang ang salita. Hindi ako pumunta para magpagamot at alam kong alam mo yon. Naparito ako dahil sa isang dahilan. Gusto kong matuto ng aral na ginagamit mo. Ang iyong pamamaraan sa panggagamot ay talaga namang nakakamangha. At kahit sa usap-usapan lang kita naririnig, ang aking paghanga sa iyo ay hindi nagkaroon ng anumang pagdududa. Salamat sa iyo, Ginoo, sa mga papuri mo. Pero hindi ako naghahanap ng disipulo. Maraming mga manggagamot dito. Kaya kung talagang pursigido ka, sila na lang ang kausapin mo. Ngunit nang marinig ito ng lalaki, hindi ito kaagad na pumayag. Sa halip,
Bigla nitong hinawakan ng mesa at akmang lalapit sa kanya. Paglapit ng mga mukha nila, bumulong ito sa kanya ng, Pero iba ang aral na taglay mo. At hindi ako pumarito para sa kanila, kundi para sa'yo. Anong tinatago mo, manggagamot? Bakit napakahusay mo? Subalit imbis na sumagot, pinili na lamang niyang manahimik. At nang akmang aalis na siya, bigla siya nitong sinubukan. Kagad niyang naramdaman ang nagwawala nitong presensya. Kaya naman bilang ganti, ipinalasap niya rito ang mapangwasak niyang aura. Biglang umihip ang malakas na hangin sa loob ng bahay na siya namang pumatay sa mga siga ng kandila at nagpataob ng mga balding punong-puno ng tubig. Dahil sa kaguluhang yon, naagaw nila ang atensyon ng mga tao. At dito, sapat na itong rason sa antingero para umalis ito sa kanyang harapan. Ngunit nang akmang lalabas na ito ng tahanan, pasimple itong tumingin sa kanya sabay wika ng, Babalik na lang ako kapag malamig na ang ulo mo. Pasensya ka na at nasira ako ang araw mo. Matapos nun, nagmamadali na itong tumahimik. Pagtahimik ng paligid, ang antingero ang naging usap-usapan ng mga taong naghihintay ng kanilang torno para magamot ni Balong. Marami rin ang nagtanong sa kanya pero hindi niya ito direktang sinagot. Pagkatapos ng mahaba-habang gamutan, itinuring niyang isang pangkaraniwang kaganapan ang mga nangyari noong mismong araw. Wala siyang inisip na kahit na ano, at ang tungkol sa antingero ay kaagad niyang nakalimutan. Subalit ang tadhana ay mapaglaro. Ang inaasahan niyang normal na pangyayari ay simula na pala ng matinding kalbaryong kailanman hindi niya makakalimutan. Pagkaraan ng 3 araw, si Balong ay nagpatuloy sa kanyang trabaho. Marami pa rin ang nagpapagamot, lalo na ang mga bisita niya na mula pa sa malalayong bayan. At kagaya ng nakagawian, dito niya ibinuhos ang buong oras niya nang walang iniisip na kahit na ano. Nang mapansin naman yon ng antingero, ginawa nitong lahat para lamang makapasok sa kanyang tahanan nang hindi niya ito natutunugan. Isang gabi, habang nagpapahinga itong si Balong, bigla na lamang siyang nakarinig ng kalabog sa may bandang sala kung saan siya nang gagamot. Wala siyang alagang hayop pinuno, kaya kaagad siya na lumabas para tingnan kung sino ang nasa loob ng bahay niya. Nataon-noong walang nakasinding lampara sa labas ng kanyang silid, kaya limitado lang ang naaabot ng kanyang paningin. Pagdating niya sa pasilyo malapit sa may kusina, bigla siyang bumulagta matapos siyang hatawi ng isang solidong bagay sa ulo. Kagad nitong binawi ang kanyang malay, pero sa loob lamang ng ilang segundo, bumalik ang kanyang ulirat. Doon, nakita niya ang 7 lalaking nakatayo sa kanyang harapan. Hawak-hawak ang kanyang mga karga na ilang taon niyang pinangalagaan. Hindi pa nakontentong mga ito, kinuha nila ang lahat ng gamit na ginagamit niya sa paggagamot. Literal na nilimas ng mga ito ang kanyang mga karunungan hanggang sa wala nang matira, maliban sa mga dasal na sa ulado niya. Bago ito tumakas, may narinig siyang tinig mula sa isa sa mga katawan. Sabi namin sa iyo maging mabait ka at mapagbigay. Hindi sana aabot sa ganito kung hindi ka masikreto sa alam mo. Ngayon, natuto ka na ng leksyon sa buhay mo. Alam mo, Balong, masyado kang mapagmataas. At dahil dyan, magsisimula ka ulit sa wala. Matapos nitong magsalita, ilang beses pa siya nitong tinadyakan bago iwan sa ganoong sitwasyon. Paglabas ng mga ito, sinilaban nito ang harapan ng bahay niya hanggang sa nagsimula na ang apoy sa paglamon sa bakuran ng kanyang tahanan. Nang makita niya ang nagngangalit na apoy na tumutupok sa bawat pundasyon ng bahay niya, buong lakas siyang tumayo at tumakbo patungo sa likurang bahagi. Doon nagsumiksik siya sa isang maliit na butas para lamang makaligtas.
At nang makalabas na siya, dali-dali siyang tumungo sa unahang bahagi ng kanyang bahay kung saan hindi na siya abot ng apoy. Nang hihina man, nanlulumo niyang pinagmasdan ng pagtupok ng kanyang tahanang naging kanlungan niya sa loob ng 2 dekada. Napakahirap na lunukin ng ganoong insidente at alam niya sa kanyang sarili na hindi matatahimik ang kanyang kaluluwa hanggat hindi siya nakakapaghiganti. Ilang minuto pa ang lumipas. Dumating ang mga taga-baryo para tulungan siya. Kagad naman siya nitong nakita, kaya dali-dali siya nitong naisugod sa paggamutan para malagyan ng pangunahing lunas. At sa sobrang pagod niya, hindi niya namalayang nakatulog na pala siya. Kinabukasan, magbabandang 6:00 na siya nang magising. Pagmulat ng kanyang mga mata, nakita niya ang mga espesyalista na abala sa pagtulong sa mga taong nagpapagaling doon. Bagaman naguguluhan, pinilit niya ang kanyang sarili na tumayo. 3 buhay na salita lamang, ang kanyang lakas ay bumalik na sa dati. Kaya naman kahit namamaga pa ang katawan, nakapaglakad na siya ng maayos hanggang sa mapansin siya ng mga nanggagamot doon. "Manoy Balong, hindi pa ho kayo makakalabas ngayong araw. Masyado pang malala ang sugat ninyo. At saka, wala ho kayong mauuwi ang bahay. Pwede ho kayong manatili rito. Huwag niyong alalahanin ang gastos. Dahil marami ang nagtulong-tulong para maibigay ang mga pangangailangan ninyo." Ngunit nang marinig niya ito, tinitigan niya ng may galit ang lalaking kausap niya. "Hindi ko kailangan ng tulong at mas lalong hindi ko kailangan ng awa. Ako ang manggagamot. Kaya ako lang makakaresolba sa iniindang sakit ng aking katawan. Maliwanag ba?" Dahil sa kanyang sinabi, hindi na nakaimik ang lalaki. Sa bawat salita kasing binibitawan niya, ramdam nito ang kanyang galit na nag-aalab. Paglabas niya ng pagamutan, maraming tao ang sumalubong sa kanya. Lahat nagtanong kung ano ang nangyari, pero naging matipid ang mga sagot niya. Hindi nagtagal, kagad naman niyang nilisan ang mga ito. Kesyo marami pa siyang gagawin, kailangan niya pang trabahuhin ang kanyang bahay at kailangan niya pang makilala ang mga taong nanggulo sa katahimikan niya. Maya-maya pa, nang makabalik na siya sa kanyang tahanan, sumalubong sa kanya na guho na ito. Bawat kanto ng bahay wala na siyang mapakinabangan dahil sa naabo ng apoy ang lahat ng gamit na kanyang naipundar. Nakakapanlumo man ng ganoong tagpo, wala siyang ipinakitang kahit na anong lungkot sa kanyang muka. At sa halip na kaawaan ng kanyang sarili, ang kanyang galit ang mas nanaig. Pagkaraan ng ilang oras na pagmamasid, pumunta siya ng gubat. Hindi siya tumungo roon para magdasal o manghingi ng tulong, bagkus pumunta siya para kumuha ng mga materyales para sa bahay na itinatayo niya. Mano-mano ang kanyang naging trabaho. Wala rin siyang ibang materyales na ginamit, maliban sa mga pako, bakal at taling nakuha niya mula sa natupok niyang pamamahay. Inabot siya ng halos 2 linggo sa pagtatayo ng barong-barong hanggang sa may isaayos na niya ang lahat. Hindi man kagandahan ng kanyang naitayo, para sa kanya sapat na ito, basta hindi napapasukan ng ulan. Malayong malayo rin yun sa kanyang dating pamamahay, ngunit wala itong problema para sa kanya. Ayon kay Balong, na sa loob ng 2 linggo, marami siyang pasyente na tinanggihan. Hindi dahil sa ayaw niyang manggamot, kundi marami pang bumabagabag sa kanyang isipan. Ayaw ni Balong na manggamot na magulo ang kanyang isip dahil posibleng magkamali siya sa lunas na ibibigay niya. Kaya naman yung mga taong nangangailangan ng tulong niya, walang nagawa kundi ang maghanap ng panibagong manggagamot. At dahil dito, kung kaya't nadiskubre nila ang isang grupo ng mga manggagamot na nakatira sa Karatig Baryo. Kagayang-kagaya ng pamamaraan ni Balong ang ginagamit ng mga ito, kaya kaagad itong nakakuha ng maraming pasyente. Ang pinagkaiba lang nilang dalawa, si Balong ay tumutulong ng libre, habang ang mga ito tumutulong kalapit ng malaking salapi. Yung kay Balong may konting donasyon,
Pero di tulad ng mga ito na grabe kung maningil. Ayon sa mga taong nagpagamot doon, hindi pumapayag ang mga manggagamot na walang malaking abuloy na iaabot bago magsimula ang gamutan. Masyado talagang malaki ang kanilang hinihingi, kaya yung mga taong walang-wala, pinagsisikapan na lamang na pagtiisa ng kanilang nararamdaman. Marami rin ang nagsasabing maghihintay na lang sila sa kanyang pagbalik, ngunit alam ni Balong na masyado na itong imposible para mangyari pa. Aminado kasi siya na sa pagkawala ng minana niyang libreta na wala rin ang milagro ng mga kamay niya. At dahil sa kanyang galit na nararamdaman, kung kaya't dahan-dahan na rin itong pinapatay ang kanyang paniniwala. At habang tumatagal, ang kanyang pagmamahal sa kapwa ay tila ba nawawala. 8 araw siyang nanahimik sa kanyang pamamahay, pilit na pinag-iisipan ang mga susunod niyang hakbang. Marami siyang naging pagdududa sa kanyang sarili, ngunit sa bandang huli, nakumbinsi niya ang kanyang isipan na gawin ang alam niyang nararapat. At ito ay walang iba, kundi ang pagpaparusa sa mga kalaban niya. Isang gabi, sa ilalim ng kabilugan ng buwan, tulala siyang nakaupo sa labas ng bahay niya habang nakatitig sa kawalan. Mag-iilang oras na siyang nasa ganoong estado, animoy may katanungan siyang pilit na sinasagot. Maya-maya pa, nang makapagdesisyon na siya, kagad siyang pumasok sa kanyang barong-barong. Doon sa loob ng kanyang silid, pilit niyang inilabas ang kanyang higaan at mula sa abo ng kanyang dating tahanan, hinukay niya ang matigas na lupa. 3 oras siyang naghukay sa lugar bago niya makita ang isang malaking sisidlan na halos 3 dekada na niyang inilibing doon. At ang laman ng sisidlan na yon, ang nawawalang karunungan ng yumao niyang ina. Hindi ito alam ng tatay niya dahil noong bata pa siya, inakala nito na ang mangkukulam niyang ina ay matagal nang itinakwil ang tanga nitong karunungan. Bukod kasi sa normal na ito, wala na rin itong ipinapakitang kahit na anong senyales ng aral na minsan itong tinaglay. Subalit yon ang akala ng kanyang ama. Dahil noong panahong ng hina na ito, palihim sa kanyang ipinasa ang lumang sisidlan kung saan napapaloob ang lahat ng sinaunang karunungan sa pangungulam. Buong buhay ni Balong, itinago niya ang karunungang yon alinsunod sa habiling ng kanyang ina. Bago kasi ito mawala, ipinakiusap nito sa kanya na wag niya itong gagamitin, maliban na lang kung wala na siyang paraang maisip para makalusot sa problemang kinakaharap niya. Bagay na kanya namang sinunod, pero hindi niya inaasahan na kakailanganin niya ang tulong nito. Pagkakuha niya sa sisidlan, bumungad sa kanya ang isang matibay at mabigat na baul. Lumang-luma na ito, ngunit nakapagtatakang hindi ito napabulok ng lupa at mga hayop na naninirahan dito. Pagbukas niya ng trangka ng baul, umulan ng malakas. Ang mga kulog at kidlat ay kumalat sa kalangitan na parabang nagbibigay ng isang malakas na babala. Napakalakas ng bumuhos na ulan pinuno, sa puntong bahain na nito ang loob ng kanyang bahay. Gayunpaman, kahit nababasa na siya, sinikap niyang gawin ang mga nasimulan niya. Pagbuklat niya sa libreta ng nanay niya, dito niya nakita ang simbolo ng 2 kalansay na parabang gumagaya sa itsura ng Panginoon noong ito ay matamlay at malapit ng mamatay. Ilang pahina pa, nakita niya ang mga kakaibang ritual na may kaugnayan sa pagbuhay ng patay, pagpapahirap sa mga kaluluwa at pag-aalipin ng mga kaluluwang ipinatapo na sa impyerno. May mga aral din doong may kakayahang kumontrol sa isipan at desisyon ng tao at iba pang mga karunungang talaga namang kamangha-mangha kung maituturing. Ngunit sa pagpapatuloy niya sa pagbuklat ng libreta, walang kahit isa ang nakaagaw sa atensyon niya hanggang sa dito na niya mabasa ang pinakahuling pahina. Doon, nakita niya ang aral ng pambabarang sa pagkontrol ng gabunang aswang na matagal nang pumanaw. Hindi basta-basta ang ritual,
Pero sa sandaling mapagtagumpayan niya ito, makakalikha siya ng isang nilalang na walang kamatayan sa kahit na anong aral ng kanan. Naisip ni Balong, yun ang pinakamagandang armas na pwede niyang magamit. Kaya naman walang sabi-sabi, pinunit niya ang pahina para ihiwalay ito sa mismong libreta. Hindi niya kasi sinubukang ilayo ang libreta sa baul sa takot na baka may makuha siya roong sumpa. Alam niya na tuso ang nanay niya, kaya nakasisiguro siya na hindi ito basta-bastang pahihintulutan ng kahit na sino na libreng mataglay ang karunungan nito. Kaya naman, ginawa niya ang mga bagay na alam niyang tama. Matapos niyang kunin ang pahina, ibinalik niya ang libreta sa ilalim ng lupa kasama ang mga agimat ng kaliwa na hindi niya kailangan. Pagkatapos nun, 2 araw siyang nagdasal at nakipag-usap sa mga demonyo. Sa mga sandaling ito, ang dating sugo ng liwanag ay biglang yumakap sa kapangyarihan ng kadiliman. Kalaunan, sa dami ng kanyang ginawa, hindi na niya namalayan na pinapabaluktot na nito ang kanyang paniniwala. Hanggang si Balong ay nahulog sa kawalan ng kadiliman. Sa mga sandaling yon, para na siyang isang kaluluwang walang katawan. Naglalakbay sa walang katapusang kadiliman at pilit na naghahanap ng kasagutang makapagbibigay ng rason ng kanyang pag-iral sa mundong ibabaw. Litong-lito na siya noon, ngunit ang tanging malinaw sa kanya ay ang paghihigante na inaasam niya. Naniniwala siya na hinihintay na siya ng mga magnanakaw ng kanyang karunungan, kaya kailangan niyang magpalakas sa lalong madaling panahon. Pagkaraan ng ilang araw na paghahanda, parang hindi na niya kilala ang kanyang sarili. Malaki na ang naging pagbabago sa kanya, sa puntong hindi na niya pinaniniwalaan ang dating pananampalataya na minsang bumuhay sa kanyang pagkatao at katawang lupa. At pagkatapos ng mga katakot-takot na paghahanda, dito na nagsimula ang kanyang paghahanap sa labi ng isang makapangyarihang gabunan na minsang umiral sa mundong ibabaw. Mula bayongan, nilibot niya ang mga kalapit lugar. Pinasok ang mga pugad ng mga aswang at nagtanong ukol sa kanyang kailangan. Lahat ng nagduda sa kanya ay kanyang pinaslang at lahat ng nangahas na paslangin siya ay kanyang pinugutan. Sa puntong yon, si Balong ay nagkaroon na ng halang na kaluluwa na parabang hindi na siya marunong tumingin ng may nararamdamang awa. Dahil dito, kung kaya't naging matunog ang kanyang pangalan sa hanay ng mga aswang at iba pang mga taong gumagamit ng karunungan ng kaliwa. Pagkaraan ng 3 linggo, napadpad siya sa isang malaking sementeryo. Dito, nakilala niya ang isang misteryosong sepulturero. Kilala nito ang lahat ng taong nakalibing sa lugar na iyon, maging ang mga lihim nito. Siya ang nakakaalam. Kaya naman sa unang pag-uusap nilang dalawa, kaagad nitong itinuro ang puntod na hinahanap niya. Nakita niya ito sa labas ng sementeryo dahil ayon sa sepulturero, hindi ito maaaring ilibing sa loob dahil sa sumpang posibleng kaakibat nito. Dagdag pa nito na, makapangyarihan ang nilalang na yan, Manoy Balong. Kaya sigurado ako na malaki ang pakinabang mo sa kanya. Magtiwala ka sa akin dahil kaibigan mo ako. Nang marinig niya ang sinabi nito, tsaka niya napansin ang kakaibang pagkurap ng mga mata ng sepulturero. Para itong ahas na may nanlilisik at mapupulang mga mata. Kaya naman nung makita niya ito, alam niyang hindi isang tao ang kaharap niya. Gayunpaman, di niya na ito tinanong kung ano ito at kung saan ito nagmula. Para sa kanya, kaibigan niya ang nilalang dahil tinutulungan siya nito na may isakatuparan ang kanyang mga balak. Kaya naman pagkatapos ng kanilang usapan, kaagad na nitong binungkal ang puntod. At pagkaraan lamang ng kalahating oras, naiahon na nito ang itim na kabaong nagawa sa kahoy. Mag-iisang siglo nang nakalibing ang labi
Pero nakapagtatakang hindi natunaw ng lupa ang kabaong na kinalalagyan ng labi. Pagbukas nila, doon niya nakita ang isang nilalang na animoy natutulog lang. At sa estado nito, para itong naghihintay ng taong bubuhay ulit sa kanya. Pagsilay naman ni Balong sa nilalang na yon, ang kanyang puso ay nalunod sa kagalakan. Mukhang ito na ang hinahanap ko. Maraming salamat sa tulong mo. Walang anuman, Balong. Tungkulin ko na tulungan ng mga kagaya mo. Sa bandang huli, iisa lang ang karunungan na ating sinasamba. At kung ikakagaan ng loob mo, gusto ko sanang gawin mo ang ritual sa pamamahay ko. Isang malaking karangalan na makita ko ito gamit ang sarili kong mga mata. Nang marinig ito ni Balong, bigla namang nawala ang mga ngiti niya. Pagpang-abot ng kanilang tingin, direkta siyang sumagot dito ng, Huwag mo nga akong pinaglololoko. Alam ko kung ano ka. Demonyo. Dahil sa kanyang sinabi, ngumisilang naman ang nilalang. Pagkatapos nito, hindi na ito nagsalita pa. Kagad nitong pinasa ng labi hanggang sa makarating sila sa bahay nito, hindi kalayuan sa puso ng sementeryo. Kinagabihan, pagtalikod ng araw sa kalupaan, kinuha ng sepulturero mula sa mga banga ang mga labi ng sanggol na matagal na nito roong inimpak. Yon ang kanilang naging hapunan bago maganap ang ritual. Ayon kay Balong, marami siyang isinakripisyo sa ritual kung saan nakuha pa nito ang kalahati ng buhay niya kasama ng mga taong matagal ng palihim na inaalipin nung demonyong tumulong sa kanya. At pagkaraan ng ilang oras, sa pagitan ng hating gabi, bumangon ang labi ng gabunan. Kakaiba na ito sa normal na anyo nito na parabang ito na ang sumasakatuparan sa pagbabalik ng tunay na demonyo. Pagbangon nito, kagad niyang nakita ang maputla nitong balat at mga nanlilisik nitong mga mata. Purong itim ang mata ng nilalang na yon pinuno at sa kanyang muka, tanging bunganga lamang na may 3 hiwa ang kanyang nakita. Wala itong ilong pinuno dahil ang hingahan nito ay yung mga hiwa sa pagitan ng mga tadyang niya. Kagad itong lumapit sa kinaroroonan ni Balong at doon, gamit ang lumang dialekto, tinanong nito ang kanyang kailangan. Nang marinig niya ang sinabi ng nilalang, hindi siya nagdalawang isip na ilahad ang kanyang balak. Dukutin mo ang mga manggagamot na kumuha sa aral ng aking ama. Dalhin mo sila rito ng may hininga sa katawan nila upang magkausap kami ng masinsinan. Pagkasambit niya ng mga katagang yon, umungol lang naman ang nilalang habang dahan-dahan itong lumuluhod sa kanyang harapan. Maya-maya pa, nagkaroon ito ng malaking hiwa sa likod nito kung saan dito umusli ang malalapad nitong mga pakpak. Kasabay ng pag-usli ng mga pakpak na yon ay ang pagtulo ng mga itim na dugo na may kakaibang baho. Kalaunan, nagsimula na itong kumumpas na parabang naghahangad na ito sa paglipad. Ngunit bago pa man kumilos ang nilalang, napansin niya ang paglapit ng sepulturero sa kanya. Alam mo ba, Balong? Ang pag-uutos sa ganyang kamakapangyarihang nilalang ay nangangailangan ng malaking kapalit. Handa ka bang ibigay ang lahat para sa paghihigante na iyong hinahangad? Dahil sa tanong nito, bahagya naman siyang napatingin dito. Ilang segundo rin siyang nanahimik bago siya matapang na sumagot dito ng, Nakahanda akong ibigay ang lahat. Ipapakita ko sa mga taong yon. Mali sila ng taong kinanti at winalangya. Maaaring pagdusahan ko ito ng walang hanggan sa impyerno. Pero sa mga oras na ito, ang paghihigante ang mas matimbang sa aking puso. Nang marinig ito ng sepulturero, bigla itong humalakhak ng napakalakas. Doon, sa kumpas ng kamay nito, lumipad patungo sa langit ang nilalang na kanyang tinawag.
At sa isang kisap mata, naglaho ang bakas nito sa paligid. Ilang oras yung nawala bago ito bumalik, bitbit ang mga taong nagnakaw ng kanyang karunungan. Nung ilapag ito ng nilalang, ang mga buto nila ay nakalabas na sa kanilang mga katawan. Nag-aagaw buhay na rin ang iilan sa kanila, dulot ng matinding pinsala na kanilang natamo. Dahil dito, kung kaya't hindi na rin yon natanong pa ni Balong. Wala naman yung problema para sa kanya. Gawa ng para sa kanya, ginawa na siya ng maganda-gandang pabor ng nilalang. At makalipas pa ang 3 gabi, nagpatuloy ang paglibot nito sa baryo kung saan siya nagmula. Lahat ng kadugo ng mga taong yon ay nalipol ng gabunan hanggang sa wala na roong natira. Pagkatapos ng 3 araw, ang nilalang ay bumalik na sa kabaong kung saan ito nakahimlay. At si Balong, dahan-dahan ang nakaramdam ng matinding panghihina. Tinalikuran na rin siya ng sepulturero sa kadahilanang nakita na nito ang nalalapit niyang katapusan. Ngunit ang nakakalungkot sa lahat, walang naramdamang tuwa si Balong mula sa paghihigante na kanyang ginawa. Pakiramdam niya na dahil sa nangyari mas lalo lang siyang nalugi. Hindi niya inaasahan na walang mararamdamang emosyon ng kanyang puso sa kabila ng pagkamatay ng mga taong nang walang ya sa kanya. At ang mas nakakagulat pa, tila bang nagsisi lang siya. Ngunit ang pagsisisi ay hindi nasa una. Para itong buntot ng hayop na palaging nasa huli. At kahit ilang beses niya pang kagatin ang kanyang mga daliri, alam niya na wala nang magbabago. Ang bawat araw na dumaraan ay parang naging kalbaryo sa kanya. Sa kanyang tahanan na kanyang pinanday, doon ay dahan-dahang nabulok ang kanyang katawan. May mga kaibigan naman siyang tumulong sa kanya, pero maging ito man, wala ring nagawa para isalba siya sa kalbaryo na kinakaharap niya. Kalaunan, si Balong ay parang naging bilanggo sa sarili niyang katawan. At pagkaraan lamang ng 1 taon, tuluyan na rin siyang namatay. Bitbit niya ang pagsisisi dulot ng padalos-dalos na desisyon bunga ng emosyon. Matapos siyang pumanaw, tinaglay ng kanyang kaibigan ang lahat ng nangyari sa kanyang buhay. Sa halip na katakutan, ginawa niyang aral ang maling desisyon ng dalubhasang manggagamot ng kanan na bumuhay sa walang kamatayang gabunan.